Yes, hello mga katare at kumusta po kayong lahat? Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel. At ganun pa rin po, kung bago ka pa lang dito sa aming YouTube channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na videos na i-upload po namin. So for today's video po ay mag-unbox po tayo ng bagong bench grinder. So, ang bench grinder na to ay 1/2 horsepower at 350 watts.
At syempre, pagkatapos po nating i-unbox itong ating bench grinder, ay tetestingin po natin. So dapat magsuot po tayo ng proper protective gear para safety po tayo. So ayan po mga katare, maraming salamat po sa panonood at abang-abangan niyo po ang susunod na video na i-upload po natin. So maraming salamat po.